Will, welcome back po sa channel natin. As si Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng ultimate burger steak family pan. Tapos yan po maraming kanin. Syempre hindi mawawala ang chicken joy. Yan pa isang bucket po yung chicken na yan. Tapos andito pa ating mga gravy. Pagkatapos magsimula, pray pa muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po.
Juicy. Balot natin sa balat ng chicken. Mahabol. Dan mushroom.
Bago luto. Gusto po. Last bite na po sa inyo. Sarap talaga ng Jollibee. Mm.